Nitong June 9 natanggap na ng tupad beneficiary na si Cecilia ang kanyang 4,200 pesos na sahod mula sa 10 araw na pakikibahagi sa paglilinis ng mga kalsada sa Tarlac City. Anya, naging matumal ang ani sa bukid ng kanyang asawa kung kaya't kinakailangan niya ring magbanat ng buto para sa pang-araw-araw nilang gastusin. Wala, naapektuhan din po sir. Kasi mga iba po, namamatay din po yung mga palay. Ganun. Ang nakuhang sahod nais palaguin ni Cecilia para makapagsimula ng maliit na negosyo. Balak niyang magtinda ng balut sa kanilang lugar upang kahit papaano'y tumubo ang kanyang kinita. Balak ko lang po sir yung pagtitinda po sana ng balot, ganun po, tsaka yung pagbabarbecue po. Isa lamang si Cecilia sa 421 tupad beneficiaries ng syudad. Ayon kay Tarlac City Mayor Christy Angeles, hindi sa sahod sa tupad natatapos ang tulong na ipapaabot ng LGU dahil tuturuan din ng mga benepisyaryo ng financial literacy para sa tamang paghawak at pagpapalago ng kanilang kinita. Malaking bagay ito, makakapagmunting negosyo sila, kahit paano maibibili nila yung pangangailangan ng pamilya nila sa pinagpawisan at pinagtrabahuhan nilang pamamaraan. Suportado rin ng alkalde ang mga umuusbong na maliliit na negosyo sa syudad na malaking bagay para sa kanilang economic bounce back o pagsigla ng ekonomiya na naapektuhan dahil sa COVID-19 pandemic. Ito yung mga maliliit na kababayan natin, may munting negosyo, may maliit na puhunan na kailangan nating matulungan ngayong panahon din ng pandemya. Sa pagbisita ni Senator Joel Villanueva sa Tarlac City, ginarantyahan niya ang pagpapatuloy ng tupad program ng DOLE na kanila nang inaasikaso sa Senado. Layo ng senador na isabatas ang naturang programa. We wanted to institutionalize itong tupad na sabi ko nga ho kanina para kahit sino pang pamahalaan, gobyerno ang pumalit, yung tupad program will continue to go on, maging batas na po yan. At nakita natin kasi yung laki ng tulong niya, no? And we wanted to expand not just for 10 days, maybe 1 month, maybe 3 months, and at the same time, maybe tweak it a bit and fine-tune with the industry's needs. Ang tupad o tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers program ay programa ng pamahalaan para sa mga kababayan nating nawala ng hanap buhay bunsod ng pandemya. Noong 2020, 6 na bilyong piso ang inilaan para sa nasabing programa, habang karagdagang 16 na bilyong piso ang idinagdag sa pondo ngayong taon. Rainiel Pawid, CLTV News.